Ayan, nahulog. Napasok siya. Hey mga ka-gorgeous! It's me, Sandra, and for today's video, gagawa ako ng 3 makeup looks or 3 eyeshadow looks na gamit lamang isang eyeshadow palette na nagkakahalagang 165 pesos only. Yes guys, 165 pesos only at marami ka na magagawang looks dito sa eyeshadow palette na to. Ito ay ang Careline Shadow Palette in Color Paradise. Meron siyang 12 shades, as you can see. So yan guys, ipopost ko na lang din yung swatches na ginawa ko dito sa eyeshadow palette na to. And by the way guys, nakapag-prep na ako ng face ko at ang kulang na lang ay ang aking eyeshadow. So guys, if you wanna learn or if you wanna try the looks na gagawin ko for today, stay tuned and keep on watching! Guys, ito na yung aking first look and now let's proceed sa aking second look.
So here's my second look, and now let's proceed to our third and last look. Mga ka-gorgeous, ito yung aking third look. My final look na nagawa mula sa shadow palette ng Careline Color in Paradise. Nakalimutan ko sabihin sa inyo kanina na tatlo yung shadow palettes na meron yung Careline. And lalagay ko na lang dito yung dalawang shadow palette na yon. And meron silang bundle sa official store ng Careline sa Lazada, which costs 470 pesos. Pero yun nga, pag individual mo siya binili, it costs 165 pesos. So I can say na worth it yung 165 pesos kasi tingnan nyo naman yung mga look na nagawa ko. And ayun, I just played with the colors dun sa eyeshadow palette. And I can say na yung color payoff no shadow palette na yun ay I can say, hindi naman super pigmented, pero yun, kailangan natin maglagay ng primer or ng concealer sa ating eyelids bago natin i-apply yun. Kasi masyado siyang powdery and marami siyang fallout. When it comes dun sa shimmery shades niya, dun sa darker shades, okay siya. Pero dun sa lighter shade, hindi na siya masyadong okay. So, kailangan maraming apply yung ilalagay mo. And yun nga, gaya dun sa matte na eyeshadow, dun sa darker shade niya, marami siyang fallout. Pero, I can say na it's worth it kasi it's okay para sa mga beginners na nagpa-practice din, kagaya ko na naglalagay ng eyeshadow, nagpa-play with colors, and kung ano yung mga look na gusto nyong gawin sa mata nyo or as a whole makeup. Ayun na nga guys, I hope na nagustuhan nyo yung mga
looks na nagawa ko. And please comment down below kung alin dun yung favorite look, alin dito sa mga looks na nagawa ko yung pinaka-favorite nyo at nagustuhan nyo. And yun guys, kung hindi ka pa nakaka-subscribe dito sa aking YouTube channel, subscribe, like, and click the notification bell down below. And thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed this video. I hope to see you soon again on my next videos, and suggest nyo lang kung ano pa yung mga gusto nyong content na gawin ko sa aking mga susunod na videos. Thank you so much guys. Stay safe and God bless you all. Bye-bye!